cheesecake. So, maglalagay po tayo ng about 2 tablespoons of Magnolia Gold. Apoy sa mahina lang, baka masunog yung ating na maglalagay tayo ng 1 cup ng ating almond flour. Then, mix lang po siya. Hanggang sa mag-brown yung ating almond flour. And dahil gusto ko po ng matamis ang ating base ng ating cake, maglalagay ako ng 3 sachet ng equal gold. Ayan, maglagay tayo. Mag-add po tayo ng konti pang butter para po sure na mag-set yung ating base. Gawin po nating mas espesyal yung ating blueberry cheesecake. Ayan, nag-add tayo ng cashew nuts. Cashew nut bits. Ayan. Ayan na po yung ating almond flour. Brown na siya. So, patay na natin yung ating apoy. Ito po yung ating baking pan. Lalagay na natin yung parchment paper. Tapos, ikukulong natin siya dyan. And then, ilalak natin siya dito. Para, ayan na yun yung pinaka-base niya. Dyan na natin lalagay. Hira natin siya ng butter. Para hindi dumikit. Ilagay na natin yung ating almond base. Yan, nag-add po ulit tayo ng another 1 cup ng almond flour and butter ulit. And mamaya ihahalo natin yung ating unang nagawa para isang timpla lang. Para magpantay na yung kanyang color pati. Balik na natin. Nagawa ko ng cake ulit. Parang ang dami naman. Ating base almond. Lagay pa tayo dito.
natin.